So there's so many good Filipino songs that I absolutely love and I have added to my playlist thanks to you guys. For real, thank you. I love these songs. But there's also some classic Filipino songs that are actually copied. Did you know that? I'm sure you knew maybe some. There's probably some in here that you didn't know are actually copied. So without further ado, come join me, please. Let's go. Of course, we love this song. This is a classic. Original Filipino music. Ito ang tawag natin sa mga kantang Pinoy na nilikha mismo sa ating bansa. Pero hindi lahat ng Pinoy songs ay matatawag na original. Kahit pa man ito ay mayroong mga Tagalog lyrics. You hear his deep voice? At Dang! yan ang magiging paksa natin ngayon sa videong ito. Wait! Bunga kasi ng overwhelming reaction mula sa mga viewers nung last nating upload. Inapagpasyahan ko na gawan kaagad ito ng isang follow-up video. Actually, marami pa talagang mga famous Pinoy songs na hindi talaga sa Pilipinas nagmula. At ngayon, imuli natin itong hahalongkatin. Pero again, bago tayo magsimula, hinihiling ko muna sa inyo. Absolutely obsessed with it. Most people don't realize, man. At pakiclick na rin ang notification bell para naman di ka mahuli sa mas marami pang videos na katulad neto. Let's start! If you wanna be happy for the rest of your life, man, find an ugly woman and make her your wife. I mean, ugly. Sana'y Laging Makapiling by April Boy Regino. Butan mo na ba ang mga pangako mo? Honestly, isa ito sa mga pinakapaborito kong kanta How na have I not heard yumaong that si one? April Boy Regino. Ito yung mga sikat niyang kanta noong siya ay papausbong pa lamang bilang isang solo singer. Oh! Na-release ito noong 1993. Hey, listen in for the crowd, man. They do it na for you. kasama pa niya ang kanyang mga kapatid sa April Boys. Ngunit kung gaano man kalungkot ang mga liriko neto sa Tagalog, siya namang kabaliktaran sa mga orihinal na liriko neto sa Japan. Ang kanta kasi na ito ni April Boy ay actually isang Japanese song na pinamagatang Kanpai o Cheers in English. Oh, I hear it. And look at the Nirelease sweat. ito ni Tsuyoshi Nagabuchi noong 1980 na siyang madalas You na know he going pinapatugtog sa mga birthday party, wedding o sa kahit na anumang kasiyahan sa Japan. Oh my. Beautiful though. Hold on, man. You see, I can see why they would copy these ones. They're really Di ko good. na mapipigilan by Sex Bomb Sex Girls. Bomb Girls. Wait. Bukod sa kantang Bakit Papa, isa rin ang I kantang might di know ko na that one. mapipigilan Where it's sa mga copied naging from. hit songs ng Sex Bomb Girls noong early 2000s. Nirelease ito noong 2002 bilang bahagi ng kanilang debut album na pinamagatang Unang Putok. This sounds so familiar. Like the vibe of this reminds me of a Actually, ang song. kantang ito ng Sex Bomb ay ilan lamang sa mga bersyon na nai-release sa iba't ibang panig ng mundo. Taong 1995 nang inirelease ito ng isang Japanese solo singer na may pangalang Nami Amuro na pinamagatang Stop the Music. Wait. I think I have heard this song. Naging massive hit ito sa bansang Japan I have. na kung saan Oh tinagurian my pa itong gosh. si Nami Amuro bilang Queen of J-Pop. That's crazy. Pero actually hindi rin pala siya ang orihinal na Yo. lumikha ng kanta sapagkat taong 1992 pa nang una itong mai-release ng isang Italian singer na may pangalang Elena Ferretti o mas kilala sa kanilang bansa sa tawag na Sophie. Yeah! Yo, I heard Although both, isa the ito sa Japanese one and pinakapopular this na one. Eurobeat for compilation noong araw, hindi ito nakatungtong sa kahit na anumang music charts. Kaya naman magpahanggang ngayon, mas kinikilala ang bersyon ni Nami That's Amuro awesome. ng Japan bilang best and most recognizable version ng kanta. Hey, bro. All of them are fire. I can't even lie. Bawat Bata by Apo Hiking Society. Kapag Now, be real. sinasabing Apo Hiking Society, Is this a katumbas nga classic nito ang for y'all? salitang OPM.
Sa It sounds dinami-dami ba classic. naman ang kanilang mga hit song sa ating bansa na kung saan yung iba ay nagkaroon pa ng sangkatutak na rendition, masasabi talaga natin na sila ay mga alamat na sa industriya. At ginawa kami kasama. Pero sa kabila ng mga ito, mayroon din pala silang kanta na ginaya mula sa ibang lahi. Ito ay ang kanilang hit song na Bawat Bata na tumatak na rin sa napakaraming Pilipino. Oh my! Nirelease ito noong 1980. I don't know about you guys, but the old guy harmony is like one of the most special and beautiful things in this world, bro. Especially in the Philippines. Like in the Philippines, the older generation, they got this voice, right, of like experience, if you guys know what I mean. Especially the older men, right? The titos, right? Is that what you call them? And they just got that voice. And when they harmonize, for some reason, it feels like an insane harmony that you haven't heard before because of how perfect it sounds, man. Just listen to that. It's literally the most perfect, like... Nirelease ito noong 1980. Oh Bilang my bahagi ng God. kanilang 10th year That's anniversary crazy, album bro. na pinamagatang 10 Years Together. Ang kantang ito ay mayroong original title na Every Child Has a Beautiful Name na inawit ng Japanese band na Godiego. Oh. Yeah, you can hear it, but it has a slight difference at Noong least. 1979 at mas lalong nakilala sa buong Asia nang gawa nila ito ng English version. As of That just now, sounds like a wholesome kinikilala ang song. kantang Every Child Has Really? a Beautiful Name bilang isa sa top 100 most popular songs of all time sa bansang Japan. That's so like cute, you know what I mean? Like, is this a childhood song for any of you guys? It sounds like it would be. Gusto Kita by Gino Oh my Padilla. goodness. Ooh! Bago Oh! pa man Yo! makilala sa kanyang kantang Closer You and I, Hold on. Him older? dati nang hinangaan itong si Gino They don't Padilla lose it, bro. They age sa like kanyang fine kantang wine. Gusto Kita. Isang romantic song na Y'all mabilis said na it. nakuha ang kiliti ng napakaraming Pilipino. Ang damdamin ko sa'yo, sa akin ay gusto kita. Na-release ito noong year 1990. He is na siyang good, bro. itinuturing Oh ni my Gino goodness. bilang kanyang breakthrough song. Pero ang kantang ito ay hindi talaga nagmula sa Pilipinas at hindi rin nagmula sa bansang Japan. This time ay magtutungo naman tayo sa bansang Indonesia na kung saan unang na-release ang original na bersyon ng kanta. Ito ay pinamagatang si Saat Kau Hadir na inawit ng Indonesian singer na Oh may my pangalang goodness. Utali Kumahuwa. Dalam langkah menyusuri kehidupanku yang Isa ito sa kanyang mga signature songs sa kanilang alright. bansa na na-release noon pang 1987. bayanganmu kasih. Una itong napakinggan sa Pilipinas noong late 80s matapos mag-participate itong si Uta sa Nooy ASEAN Pop Festival na ginanap sa Maynila. Dito ay pinerform niya ang kantang si Sat Kau Hadir na agad namang nagustuhan ng ilang mga Pilipino. Malamang ay nagustuhan ito ng gusto ng songwriter na si Snafo Rigor dahil ano pang gawan niya ito ng Tagalog lyrics na siya namang in-interpret ng nooy papausbong pa lamang na si Gino Padilla. Sa akin ay gusto He is so good, bro. Oh man, he did justice to it. You can't lie. Hindi mo na kailangan pa. Kung alam mo lang by Roxanne That crystal Barcelo. clear voice. Alam mo lang kaya ang tunay na nadarama. Sino ba naman ang hindi may in love sa How can kantang you not ito? love these? Bukod kasi sa I don't tono care. at napakagandang liriko, ito matak din ang gusto sa mga Pilipino, ang kahangahangang guitar solo ng kanta. Ang kantang ito ay inawit ng singer-actress na si Roxanne Barcelo na nirelease noong 2004. Oh, Ito ang this gotta be kaisa-isang high kanta ni school for Roxanne na y'all sumikat or na middle gusto school or sa something. Pilipinas. That was like, Pero ugh. actually isa pala ito That was sa fire. pinakapopular na kanta sa Korea way back 2001. I was born in 2001. That's insane. Ito ay pinamagatang Because I'm a Girl na inawit ng girl group na Kiss. 말을 하지 그랬어. 내가 싫어졌다. Ang Yeah. kantang ito ang siyang kaisa-isang kanta na kanilang pinasikat sapagkat makalipas lamang ang isang taon, inadisband kaagad ang grupo. Luckily, nag-trending sa mga karatig bansa ang nakakalungkot nitong music video dahil ano pang mapagpasyahan ng Kiss
na gumawa ng comeback noong 2016. Oh! We Belong by Tony Gonzaga. Wait. Nang pasukin ni Tony Gonzaga ang mundo ng Yo, musika. that song right there could have been in the compilation for foreign/international songs. I would have thought that was a foreign/international song. Like, damn, Whitney Houston. That was insane. One more time, guys. Listen. Hold on. We Belong by Tony Gonzaga. Nang pasukin ni Tony Gonzaga ang mundo ng musika, mabilis kaagad siya nagkaroon ng hit song. Ito ay ang kantang We Belong na na-release noong 2007. Naging bahagi ito ng kanyang second album na pinamagatang You Complete Me, na nooy nag-number 1 pa sa mga music charts sa Pilipinas. That Red Horse, Pero bro. actually, ang kantang ito ay isa palang favorite song sa Japan na na-release noon pang year 1999. Ito ay inabot ng isang Japanese-American singer si Utada Hikaru bilang bahagi ng kanyang second studio album. Sa sobrang sikat ng kanta, Guys. iginamit ito noon bilang soundtrack sa mga TV drama at maging sa mga video games. What? In way back 2009 survey sa Japan, inanguna ito sa mga listahan ng pinaka-pinapakinggang heartbreak song of all time. Bro, that's why I love The World. Both versions are so good. The original and the I copy from Believe the by Jimmy Philippines. Bondok. Ang kantang I Believe ay isa sa mga So many paboritong love song superstars, na bro, na-release like- noon pang 2005. Inawit ito ng acoustic singer si Jimmy Bondok bilang bahagi ng kanyang third album na Undercovers. It's crazy what a voice can do to you, man. Undercover It dahil is puro cover ang insane. mga tracks ng album. Kabilang na dyan ang pinakasumikat na pinamagatang I Believe. Galing pala kasi ito sa isang sikat na pelikula sa bansang Korea na minsan na rin inere dito sa Pilipinas. That shit hurt. Ito ang palabas Don't na may flip me in my Sassy head. Girl na mayroong theme song na pinamagatan ding I Believe. Inawit ito ng batikang ballader sa Korea na si Shin Song-hoon na na-release noong 2001. Oh my gosh. They have oh my gosh, phenomenal singers in Korea too. Beautiful. Pinoy Ako by Orange and Lemons. This sounds like something I would have listened to in like high school too, or middle school, I should say. Sa bandang Orange and Lemons sa industriya ng musika. Na-release ito noong 2005 na siyang ginamit bilang theme song sa season 1 ng Pinoy Big Brother na inere sa ABS-CBN. Pinoy, ikaw ay Pinoy, ipakita sa mundo. Pero kalaunay na balot ng kontrobersya ang kantang ito matapos madiskubre ng ilang mga Pilipino ang isang kanta mula sa bansang England. Ito ay ang kanta na pinamagatang Chandeliers na nirelease ng British band na Care noong year 1985. Oh, dude. Malaki ang pagkakapareho That's just so ng kanta, cool, especially bro. sa intro. I love na stuff parang like that, nilagyan man. lang ng konting I really piece do. ng Orange and Lemons. Both are so good. This is what I love, man. That's Matapos ang ilang awesome. taong pananahimik, isa wakas sinagot na ng kanilang leader at ng mismong sumulat ng kanta na si Clem Castro ang totoong kwento sa likod ng kanta. Aminado naman siya na ginamit niya ang mga chords ng kantang Chandeliers, ngunit hindi naman daw magkapareho ang nota. Pinasikat man sila ng kantang Pinoy Ako, ipinagsisisihan naman daw niya kung bakit niya ito nilikha. Although nakaabot na sa bandang Care ang mga isyong ito, hindi naman daw sila nakatanggap ng demanda. Patunay lamang ito na ang bandang Care ay walang pakialam. Pinoy ako, Pinoy tayo. Oh, like yo.
What is it? Humanap Ka ng Pangit by Andrew E. If you know this song, kung gusto mong lumigaya ang iyong buhay. Ah, that's that rap. Ibigin mong tunay, isang Isa si Andrew E sa mga itinuturing That's na that old pundasyon school ng rap, hip-hop man. music dito sa ating bansa. Dekada 90 pa lang inakapagpasikat na siya ng mga rap songs, mostly yung may mga funny at double meaning lyrics. Yeah. At isa na dito, ang kanyang signature song na pinamagatang Humanap Ka ng Pangit. kung hindi, sige ka, puso mo'y mabibiyak. Mawalay man. Na-release ito noong It is 1990 catchy, bro. I can't na dahil lie. sa sobrang sikat ay ginawan pa ng movie na mismong si Andrew A. ang bida. Tumarap ka na ng pangit. Wag na, ibigin mong tunay. Ngunit during that time ay may kumakalat na ng mga issue patungkol sa plagiarism. At mas lalo pa nga itong lumala sa pag-usbong ng social media at internet noong 2010s. Nadiskubre kasi ng mga tao ang isang foreign track na talagang malaki ang pagkakahalintulad And then this sa is kantang the- Humanap Ka ng Pangit. Ito ay pinamagatang Fine and Ugly Woman na hindi lang basta And magkapareho I'm pretty ng sure I've heard title, this before. I'm pretty kundi sure. magkahalintulad din sa beat at tono. If you wanna be happy for the rest of your life, man, find an ugly woman and make her your wife. Ito ay inawit ng American hip-hop duo na Cash Money and Marvelous na na-release noon pang 1988. 3 taon bago ma-release ang kantang Humanap Ka ng Pangit ni Andrew E. Yeah, you can hear the old school in that. Like, Matagal yeah. nang binubulabog si Andrew E ng mga isyong ito. Ngunit sa kabila ng mga napaka-obvious na patunay, ipatuloy pa rin pinaninindigan ni Andrew E na ito ay orihinal at walang pinagayahan. Yo, clap your hands, everybody. Everybody just clap your hands. Honestly, there's just a pure enjoyment in seeing songs that really take inspiration from another and recreate it in their own language and then add something different, a little bit unique to it, whether it be upping the emotional level on the vocals or doing something a little bit different. And sometimes, even when it's copied in a way, they still sing it in this subtle, different way. And honestly, it just makes it that much more beautiful. It's so wholesome to see a song be inspired by another in a different language at that. And just make it listenable for, let's say, Filipinos and Tagalog. It just makes that song much more relatable, and it just makes it really beautiful, in my opinion. And Tagalog is a beautiful language, so I feel like it gives you variety. So like, there's these songs in Japanese, yes, they're beautiful. There's these songs in English, beautiful. But sometimes the Tagalog version provides a more refreshing voice or this or that because of the language. And to me, that's beautiful. You can see insight on that, and it's something that's really amazing. I love it, and thank you guys for linking us over. I really enjoyed it, and thank you so much for watching. I really do appreciate it. Hey, if you liked it, leave a like. If you loved it, subscribe. If you want more, let me know down in the comments below. And yeah, till next time, guys. Peace.